And for the vlog today, let me thank Mr. Donut. Okay, so please do visit their two stores in Tangos and in Poblacion, Baliwag, Bulacan. So again, thank you Mr. Donut. So napakasarap na donut. Kung gusto nyo ng masarap at donut na tamang-tama sa panlasa, please do visit Mr. Donut. Bye! Hello, happy Sunday everyone. So mag-aanak ako sa binyag today. Kasama ko si Ma'am Tere. So mamaya na lang ulit. Yung narinig niyong nagsasalita, parang nagbibigay lang siya ng final instruction sa mga magpapabinyag, sa mga ninong at ninang, tsaka din sa mga lahat ng taong nasa church. So the time is it's almost 12 p.m. So siguro start na rin ito pamaya-maya. Okay. Gamit ko yung stabilizer, kaya lang hindi ko pa kabisado kung paano siya gamitin. Ayun, medyo kung ano yung nangyayari. So, hindi ko alam kung tama ba yung shots or yung angle. Puro ilong yata yung nakikita niyo, tsaka puro ngipin or puro bibig. Lumabas kasi si Ate Tere, si Ma'am Tere. Okay, kinausap niya yung husband niya. So, mamaya na lang ulit. Naging anak tayo ng kaliwanagan kay Kristo, tumunod tayo ngayon sa Diyos na Ama ng Kapal ng liwanag at buhay sa panalangin itinuro sa atin ng Panginoon. So, tapos na yung binyag. Malapit lang din naman dito yung reception. Tapos, after nung reception, may meeting din ako at 1 p.m. Same place lang din naman. Buti naman same place lang yung meeting ko. So, yun. May photo op pa si 2,000 years later.
One eternity later. Done with the binyag. Done na rin sa meeting. Dito na kami sa SM. Konting ikot-ikot kasama si Nanay. Nay. So, tumitingin siya ng sapatos dito sa dress. So, hindi nakakapagod. Okay, so mamaya na lang ulit. May bako ha. Eventually. Hello, so we had a long day, binyag, meeting, tapos ikot-ikot dito sa SM. So ngayon nag-aya si Nanay kumain ng LPB dito sa Pinoy Lugaw Food Station. So after here, uuwi na rin kami. So ganun lang kasimple yung Sunday namin. Dito lang, ganun lang, di ba? Parang, di ba hindi naman kailangan talagang gumastos every weekend para ma-enjoy niyo yung weekend. So for as long as magkasama kayo ng mga mahal nyo sa buhay or loved ones ninyo, okay na yun. So Nay, say hi to them. Pagod na rin siya. Okay, kasi inantay niya ako sa meeting. Nakakatulog siya doon sa kabilang table while I was on a meeting with some good friends. So, balitaan namin kayo mamaya. Bye! And we're home. So, yun. We had a tiring day. We had a long day. So, but it's all worth it.